Welcome to the channel of Sir D, where various subjects about the society are discussed, like politics and governance, biblical theology, and criminal justice education, especially in the area of criminology. Bing, bing. Bing, bing. is understanding criminology which answers the question what is criminology so uh, there are uh, many ways or various ways to understand criminology and uh, we are going to take a look on those things so that you will understand your course bachelor of science in criminology and criminology in particular So uh, to begin with, the word uh, criminology uh, is believed to have been taken from the Latin word crimen and the Greek logia, which means study, and the word accusation or crimen pertains to the word accusation. Okay, so uh, during the olden time class, when they say crimen, they are actually referring to uh, Uh, we call it to an accusation or to a crime that is uh, committed already or that has been committed. Now, uh, in the olden times, when a person is accused of a crime, he is already deemed guilty. Okay? So, guilty na ang kaisipan ng mga tao kapag ikaw ay naakusahan ng crime noong unang panahon. But in our time, when you are uh, charged of a crime... you are presumed to be innocent unless proven otherwise therefore it is up to the state or to the government to prove the guilt of a person who is charged of a criminal offense okay so on the other hand during the olden times once a person is charged of a crime he is already considered as guilty as charged therefore the accused has the burden of proof in proving his innocence. Okay? So, anong ginagawa ng unang panahon? nag sila ng trial by ordeal. Pag naukusan ka niyan, ay patunayan mo sa husgado, patunayan mo sa barangay, sa tribo, sa komunidad na ikaw ay inosente. Sa anong paraan? Ikaw ay mag ng trial by ordeal. Ano mga yon? Sa Bible, marami tayo niyan. Ano man sa Bible? During the time of Daniel, Mishak and Abednego, they were uh, accused of violating the uh, order of the king, King Nebuchadnezzar. So uh, ang penalty sa kanila or ang kanilang uh, ang kanilang trial is sila ay susunugin. Itatapon dun sa fiery furnace. Na sabi ng Bible napakainit to the point that even the soldiers who are about to throw them on the furnace ay nasunog. Okay, kaya nung tinapon sila, nagulat sila hindi nasunog si Daniel, si Mishak, Sedrak, and Abednego. Because an angel of the Lord, or the Lord himself, went down to the fiery furnace to save uh, uh, Daniel, Mishak, Sedrak, and Abednego. And uh, with that, okay, King Nebuchadnezzar declared Daniel and his three friends as innocent. So, nung unang panahon, kapag ikaw ay uh, naakusahan ng isang crime ang kanilang uh, ang kanilang presumption ay guilty ka na. Pero ang trial noon is wala pa yung mga lawyers kundi tawag natin trial by ordeal. Pwede kang sunugin o kaya pakakainin ka ng lason kapag hindi ka hindi ka namatay pagkain ng lason, sasabihin nila na hindi ka guilty kasi tinulungan ka ng Diyos. Ganun ang idea noon. Pero in our time, hindi kundi kapag ikaw ay naakusahan, ikaw ay presumed innocent. Okay? So presumed innocent ka, nasa gobyerno natin or nasa state natin yung burden proof in proving your guilt. Kaya sa korte, mapapansin nyo na yung prosecution or yung accuser na magpresent ng evidence. So after presenting everything, pag nakita ni accused, ah, nakita niya na kulang yung ebidensya, ng prosecution, hindi na siya magsasampa or hindi na siya magka-counter present ng kanyang mga ebidensya. Kundi magpa-file na lang siya ng demurrer to evidence, meaning, nagpa-file siya ng motion to dismiss kasi sinasabi niya na kulang yung ebidensya ng prosecutor. Okay? On the other hand, pag nakita ni defense, nakita ni accused na malakas yung ebidensya ni ah uh, uh, ni accuser or ni prosecution sa kalang siya magsasampa or magpresent magpre ng kanyang evidence. So ganun 'yon. Okay? Kaya sa olden times pag sinabing accused ka criminal ka na. Kaya patunayan mo na hindi ka criminal by undergoing a trial by ordeal. Now, moving on, when you say study, okay, the study of uh, accusation, ano nga ba yung accusation? Sino yung nandoon sa accusation? Kay unang-una, accusation is basically motivated by an allegation that a person committed a crime. So, sabi na nag ng crime yan. Okay? So, ganun ang presumption. Now, sinong involved sa crime? Of course, yung suspect or yung criminal. Then, the victim. So, in criminology, pag-aaralan anong crime ang nakumit. Paano nakumit yung crime? Okay? At paano mo sasabi na meron siyang crime na nakumit? Then, Part of the study of criminology is bakit sino yung suspect at bakit niya pinatay at paano niya pinatay yung biktima. Okay? And further in the study of accusation, it includes now on the study bakit siya ang biktima at bakit siya na biktima. Okay? So if you are going to uh, uh, sum up everything the original definition of criminology based on the etymology of the term, then we can say, therefore, that simply criminology is the study of accusations or the study of those people involved in an accusation, including the study of the crime committed in an accusation. Okay, ganun ang understanding nila yan. Then moving on, class, okay, somebody, okay, particularly, uh, Uh, Edwin Sutherland the uh, Dean of Criminology uh, defined criminology as the study of crime as a social phenomenon because earlier on bago si uh, Edwin Sutherland maraming nagsasabi ng crime ay nakumit yan dahil may mga pinanganak na kriminal okay? meron ng crime ng unang panahon because they were uh, uh, tempted by the devil Because of evil spirit 'yun ang kanilang understanding noon. At marami rin nagsabi noon na maraming nagkukumit ng crime kasi 'yung itsura niya ay mukha siyang kriminal, kaya yan ay talagang magiging kriminal. Then later on here comes uh, Edwin Sutherland. Sabi niya hindi ang isang crime ay bahagi ito ng society. ba? Diba? So phenomenon sabi niya. Okay? Na para bang sinasabi ni Edwin Sutherland na sinasabi niya na habang mayroong society ay mayroong crime or in every society ay sigurado na mayroong crime na makukumit, sabi ni Edwin Sutherland. Parang yung sinasabi ng mga Tagalog, sinasabi nila na sa lahat ng gubat ay mayroong ahas. Pero hindi yan applicable sa pampanga sa inyong makapangpangan kasi ah, sa, ma sa, mga bundok at gubat ay walang ahas. Ang meron doon ay aas. Diba? Okay. So, kidding side, ano nga ba yung phenomenon? Pag sinabi natin phenomenon, ito yung nakikita natin. Ito yung naobserbahan natin. It is subject to our five senses. Okay? So, kumbaga, ang phenomenon, ito yung mga usual na mangyayari, pero napaka-unusual na pangyayari. Ano yon? Kung titignan natin ang ating nature, meron tayong tinatawag na mga ah uh, meron tayong tinatawag na mga natural phenomena. Okay? So, uh, pansinin niyo na during daytime ay uh, napakainit ang panahon, malakas ang araw. Then din all towards the evening or towards in the afternoon, biglang magdidilim yung panahon at biglang magkakaroon ng thunderstorm. At maraming magugulat, bakit ganon? Summer na summer, biglang umulan ng malakas. Di ba? So wala namang bagyo, biglang umulan, umulan ng malakas Ang tawag natin doon, mga natural phenomenon na yon ay mga usual na mga pang, na mangyayari pero unusual na mangyayari mga yon okay tulad din ng isang criminal acts okay ang isang criminal act ay expected na ito'y mangyayari sa isang society pero yung pangyayaring ito ay napaka-unusual why because ang expectation, walang magkukumit ng crime dahil may batas. Kaya pag may nagkumit ng crime, normal na mayroong crime. Pero, yan ay isang abnormal na pangyayari. Okay? So, yun ang ibig sabihin ng phenomenon. Okay? Something that is observable or something visible or directly observable as an appearance, action, change, or occurrence of any kind. Kaya, sabi nila, okay, wag kang magtaka kung merong crime sa society kasi ang crime ay isang social phenomenon. Ngayon, ang criminology papasok at aalamin ano yung mga social conditions or ano yung mga social factors na maaari na nag-contribute doon sa commission ng crime. Okay? So tulad din na pag mayroong mga nat na, mga natural phenomena, pinapag-aralan nila ano yung cause ng natural phenomena na yan at ano yung mga possible adverse effect ng natural phenomena na yan okay so moving on, as we go back to the study of criminology others define criminology as the study of uh, crime not only as an in as a social phenomenon but also as a an individual phenomenon unang-una Itong definition nito, sabi niya, ang criminology ay isang social science na approach. Bakit social science approach? Kasi sinasabi niya na ang crime ay isang produkto ng social interaction. Therefore, when we study crime, it is actually a social science. sinang ang sabi niya. Pero sabi niya, ito ay hindi social phenomenon lamang, kundi maari rin itong individual phenomenon, pangyayari sa isang individual na maaari na ito ay hindi indicative ng kanyang relationship sa kanyang society or maaari na siya mismo ay meron siyang uh, social problem kaya siya nakapag-commit ng crime. Okay? So moving on further class, there are also some people who believe that criminology is not only a social science. But rather, it is an interdisciplinary field in the behavioral science. So pag sinabing interdisciplinary, sinasabi noon na ang crime ay uh, hindi mo ma-explain sa isang aspeto lamang. You cannot explain that a crime is caused only by a single factor. But rather, a crime can be uh, explained by looking onto, onto uh, the other uh, aspect in which it might have uh we call it uh, contributed to the commission of the crime so paano yon okay balikan natin CPRRD yung ating mahal na pangulo di ba so uh, pagpasok niya sa bilang pangulo ay nakikita niya na may malaking problema sa droga pero si uh, Duterte ay isa siyang criminologist hindi niya alam na criminologist siya kasi Pinag-aralan niya ano yung cause ng uh, drug addiction at ng uh, drug use sa Pilipinas. Okay? So alam niya na merong proliferation ng uh, illegal drugs and illegal substances sa Pilipinas kasi unang-una yung kahirapan ng buhay. Okay? Pangalawa, maraming mga involved na mga authorities, mga uh, public officials. Okay? At merong mga mga law enforcement officers na involved doon sa uh, tinatawag nating illegal drug trades. Okay? Tapos inalam niya bakit kaya may mga kapulisan, no? May mga taga may mga sundalo, sabi niya na na-involved sa illegal drug trade. So, nakita niya na one of the reasons ay dahil sa mababa yung sahod. Kaya sabi niya, ipatataas ko yung sahod ng kapulisan sasagutin ko yung problema. Unang-una, itaas ko yung sahod nila para wala ng reason na sila ay maging protector ng droga kasi tumaas na yung sahod nila. Pero sabi niya, okay, hindi lamang yung uh, hindi lamang yung sahod ang problema sa kapulisan kundi may problema sa kanilang karakter. Kaya isabay ko rin dito yung pagdidisiplina sa mga kapulisan. 'Yun ang uh, sinabi doon, okay? So, kaya yung ating war on drugs ay hindi lamang siya nakatuon doon sa mga drug users and drug pushers that even the authorities including other public officials who might have been involved or who might uh, uh who could have been uh, or who could be involved in the uh, drug trade na kasama doon sa babanata ni Duterte. Kasi alam na alam niya na hindi lamang isa ang cause ng criminality. So ganun din, ang criminology ay hindi natin pwedeng explain na ang isang kriminal ay naging kriminal dahil sa isang faktor. Kaya tinitignan ng mga naniniwala sa definition na ito na tulad ng ating behavior, it is not only a product of one factor but rather it could be a product of multiple factors. Therefore, the approach should be multiple also. Okay? So, for example, merong isang polis na nakapatay. Di ba? So, sasabihin nila na siguro kaya nakapatay ito dahil criminology graduate ito. Di ba? Ah, pwede. Sasabihin nila. Pangalawa, ah, kaya nakapatay ito kasi drug addict ito. So, tinitingnan nila na malamang siya ay criminology graduate at drug addict siya kaya siya nakapatay. Pangatlo, ah, nako, malaking galit niya ito matagal na siyang galit sa pamilyang yan kaya nakapatay siya. So titignan natin na in that particular case alone ay meron na mga multiple possible causes na maaari na nagmotivate or tinatawag natin ng cause dun sa criminal na uh, dun sa tao para makapag-commit ng heinous crime or isang criminal. Okay? So ganun din yung ating normal behavior. Yung ating behavior accordingly pwedeng inherited yung ibang mga behavior natin, maaring inherited, yung mga behavioral characteristics natin. Maari naman na ito ay dahil sa ating mga kaibigan or dahil sa ating sitwasyon sa buhay. Kaya yung iyong pananaw sa buhay, yung attitude mo sa buhay, yung behavior mo sa pamumuhay ay kakaiba sa iba because kakaiba yung upbringing mo. At yung upbringing mo ay maraming factors ang uh, involved doon kung bakit ganyan ang yung behavior ngayon. Okay? So, ganun din sa study ng crime. Kaya, tinitignan nito na maaring ito ay kailangan natin ng biology, kailangan natin ng psychology, kailangan natin ng psychiatry, kailangan natin ng uh, uh, other natural sciences to explain bakit ganon ang behavior ng isang tao or bakit ganon mayroon silang mataas na tendency to commit a crime. And of course, this criminology, okay, based their study of crime by drawing or by uh, uh, we call it uh, uh, taking from the research of sociologists. Dahil sa mga research at na mga sociologists, mga psychologists at mga experts sa medicina sa mga research nila, yun ang pinagsama-sama upang ito ay magkaroon sila ng uh, inference or conclu uh, conclusion as to what uh, explains a criminal behavior or a criminal activity. Okay, so moving on, somebody says that uh, okay, a crime is a branch of social science. Of course, we have already mentioned that, no? Noong unang panahon, wala pang criminology. Ang meron lang ay social science. So, part ng social science is the study of abnormal behavior or criminal behavior and eventually they found out that uh, studying a criminal behavior is a very broad uh, we call it uh, science or a very broad uh, study kaya nagcreate sila ng separate branch which is now known as criminology okay which is known as criminology kaya pag sinabi mo na social science do not uh, be, uh, we call it, amazed with the word science, no? Doon sa word na scientific, no? Pag sinabi mong scientific study or scientific analysis, ibig sabihin niyan ay merong kang step, okay, by step na sinusundan. Na bago ka mag-conclude na ganito ang reason bakit niya na-commit yung crime, mag-gather ka muna ng data, mag-gather ka muna ng information, Mag-gather ka muna ng information. Mag-gather ka muna ng evidence. After gathering everything, now you are going to study and analyze all the data. And after analyzing all the data, then that's the time that you are going now to interpret or you are now going to conclude na kaya niya nag-commit ng crime na ito ay dahil sa mga itong mga factors. And from your conclusion now, is magkaroon ka na ng recommendation. Now, Ganito yung reason bakit siya nag ng crime. Ano ngayon ang gagawin natin para maiwasan yung ganong uri ng criminal activity? Ano ngayon ang gagawin para maiwasan yung ganong involvement ng mga authorities natin sa drug addiction or sa drug protection? So ano ngayon ang pwede nating mairekomenda doon sa mga criminal na yan para mabago yung kanilang, yung kanilang criminal tendencies? So ganun yun. Kaya scientific na tinatawag kasi merong step by step na gagawin natin bago tayo makapag-create ng conclusion or ng jury as to why a person committed a crime. Okay? Yun ang ibig sabihin ng scientific study. Okay? So, uh, it's a study of crime. Okay? To include now the causes of crime. ba diba? So, papag-aralan natin ng crime dito sa subject na ito. Okay, papag-aralan natin bakit mayroong crime at bakit may nagkukomit commit ng crime. Kay you call that criminal etiology. At bakit may mga nagiging kriminal. Okay? And of course, we are going to understand criminal or crime in terms of law, di diba? Kapag sinabi natin na crime in uh, the uh, general uh, understanding of crime, we will say that crime is any violation of the law. Okay? However, to be specific, Crime is any uh, act or omission punishable by law commanding or forbidding it, di ba? So ganun na idea noon. So ganun then 'yung word na criminal. Pag sinabi ng isang tao, isang ordinary tao sasabihin niya, ah nakapatay yan, criminal 'yan. Okay? So that is the ordinary uh, ordinary man's understanding of, of what is a criminal. Okay? So criminal 'yan, bakit criminal 'yan? Kasi nakapatayan. Okay? Pero sa batas natin, kahit ikaw ay nakapatay, hindi ka pa considered na kriminal. Merong merong basis ang ating batas kung kailan natin i-consider ng isang tao ay kriminal. Unang-una, a person to be considered a criminal in the eyes of the law is that that person committed or violated okay, a provision of a criminal law. Pangalawa, he was arrested. Naaristo siya. Pangatlo, he was prosecuted. Pangapat, he was tried. And panglima, he was convicted. Kapag nabuo mo yon, then that person is already a criminal. Kaya sa mata ng tao, yung pumatay, kay yung nagnakaw, pero hindi pa siya na hindi pa siya na-prosecute, hindi pa siya na-try, hindi pa siya na-convict, okay, sa mata ng tao ay yan ay kriminal na. Pero sa mata ng batas, hindi, hindi pa sila tinuturing na kriminal. Kaya nga, sinasabi ng constitution natin that an accused has the right to be presumed innocent unless proven otherwise. And the proving of the guilt of the person is okay, uh, done through the court process natin. Okay? So, doon sa Criminology hindi lamang yung crime, hindi lamang yung causes of crime, hindi lamang yung uh, legalities ng criminal act na yan ang pag-usapan, kundi sa criminology, pag-aaralan din natin ano ang appropriate na reaction ng community. Okay? Are we going to incarcerate the person? To imprison the person? Are we going to punish the person? Are we going to penalize the person or are we going to uh, Uh, let the person undergo a rehabilitative program Para hindi na siya muli mag ng crime So, yun ang criminology Kaya pag titignan nyo class Yung definition ng criminology Ito yung korso na generic na course Ito yung korso na general course na tinatawag Bakit general course? Kasi ang dami nating topic dito Pag-aaralan natin ng forensic sciences Ang chemistry Okay? pag-aaralan natin ng uh, correctional uh, administration so napakaraming specialties ang pag-aaralan natin dito. Kaya ang tawag natin sa course nito is uh, a course that is uh, jack of all trades and master of none, di ba? Kaya pansinin niyo na bakit aside sa criminology, meron nang course na Bachelor of Sci Bachelor of Science in Forensic Science, Bachelor of Bachelor of Science in Law Enforcement Administration, Bachelor of Science in correctional administration and bachelor of science in industrial security management okay so napakarami okay pero dati covered yan ng criminology pero nakita nila na masyadong broad yung uh, subject na criminology kaya nag-create sila ng other courses that is okay uh, side by side with the BS criminology now moving on sabi ni TAF ang sabi niya Okay? Anyway, nasa notes yun naman niya mga dyan. Or sabi ni Eliots and Merrill, sabi niya, Simply, criminology is the study of crime and its treatment. Okay? So, pag sinabi natin treatment, dalawa. Ano yung trato natin sa kriminal at ano ang gagawin natin para matreat or magkaroon ng treatment, meaning para matanggal yung kanyang criminal tendency. On the other hand, si Tuff, sabi naman niya, Criminology is the study of all subject matters. Of all subject matters. Lahat ng mga bagay sabi niya na kailangan natin upang maintindihan natin kay ang crime. Okay? So kailangan natin ng sociology, social science para maunawaan natin ang crime. Kailangan natin ng economic theory para maunawaan natin ang crime. Kailangan natin ng psychological theory para maunawa natin ng crime. Okay? Kailangan natin ng mga biological theory para maunawa natin ng crime. Kailangan natin ng pag-aralan ng criminal law para maunawa natin ng crime. In like manner, kailangan natin yung mga subject matters na yon upang maintindihan natin kung paano ma-prevent yung mga crime ngayon. Okay? So parang ang sinasabi sa criminology ng ating panahon ay ang isang kriminal ay mayroong sakit ito ay isang uh, mayroong kanser. Okay? Ikinukumpara yung kriminal na mayroon siyang sakit. Na kailangan ito ay tinatawag natin okay, gamutin yung kanyang sakit. So parang ganon. Okay? At anong gagawin para magamot natin itong may sakit na ito? Okay? So ganon din sa kriminal. Sa criminology, tinitignan yung kriminal na mayroong abnormality meron siyang psychological disease, meron siyang biological disease, meron siyang social disease na kailangan gamutin ito para kapag siya ay uh, uh, tinatawag natin uh, kanya nakumpleto yung kanyang sintensya, ay pag siya ay lumaya, ay at least gumaling na siya, mawawala na yung kanyang criminal tendency. So ano ang narapat na gawin dito? Sabi ng criminologist. Okay? Yan pangatlo o pang dalawa, pinapag-aralan ng criminology kung ano ang nararapat na punishment. Kaya uh, maraming magtataka, eh bakit sir, itong si Nuesca, ay bakit 40 years lang imprisonment? Na ibig sabihin, after 40 years, makakalabas pa pala siya. Eh sa karumaldumal na ginawang pagpatay dun sa magkina, na walang kalaban-lapan, dapat yan ay habang buhay na makukulong na hindi na siya lalabas doon. Okay? But of course, napag-aralan na yan. Okay? That, uh, that very long incarceration ay maaring magkaroon na ng tinatawag nating psychological and social treatment sa taong ito na after 40 years of imprisonment or after 30 years of imprisonment ay hindi na siya pwedeng mag-commit muli o hindi na siya mag-commit ng crime kasi ayaw na niyang ma-experience yung na-experience niya. Okay? So that is according to TAF, criminology is the study of all subject matters necessary in understanding and preventing crime. Okay, is the understanding the punishment and understanding the treatment of criminals. Moving on further, sabi naman ng ating batas, okay, the Republic Act 11131 or the the uh, the law professionalizing the criminology profession, di ba? Kasi yung ating profession, na-create niyan under Republic Act 6506. So napansin nila na mayroong kulang dun sa batas na RA 6506. Kaya yan ay na-amend, gumawa ng bagong batas para ma-professionalize at magkaroon pa ng mas maraming opportunity ang mga graduates ng criminology kasi kailangan natin ng batas ng ating profession kasi yon ang magpo sa ating pribileyo bilang mga criminologists. Of course, we are going to discuss all the privileges and rights and obligations of a criminologist doon sa next uh, lesson natin or next uh, module natin ay discuss natin. Okay? So here comes Republic Act 1131. Nagbigay na ito ng legal definition ng criminology. Okay? So ganito class. As you move on with your study in college or in criminology, mayroong mga definition of terms na it will be discussed, it will be defined in the class, okay? In various ways. Una, ayon sa mga philosophers, ayon sa history, ayon sa biblia, ayon sa etymology, and ayon sa ordinary understanding. And of course, in addition to that, idi-discuss yung definition according to how the law Define it. Okay? Ganun ang idea nun. So, for example, i-discuss mo yung imprisonment. Ayan. Okay? So, papag-aralan mo yung imprisonment. Ano ang definition ng imprisonment? Ayon sa history. Ayon sa Biblia. Ayon sa dictionary. Okay? Now, ano naman ang sinasabi ng uh, tawag natin, ng batas natin, kung ano ang imprisonment? So, parang kanina, define natin ang criminal that a criminal is one who commits a violation against a criminal law. Simple as that. But in the general or in the uh, in the legal context, hindi yon ang criminal. Meron siyang ibang definition. Ganun din ang ating criminology. May pre-propose ang ating Republic Act 1131 as to the legal definition. It is the scientific study. Ano yon? step by -step study of crimes criminals and victims. Also, it includes now the prevention and solution of crime. So yan na ngayon yung legal definition ng criminology. Okay? So later on, maunawaan nyo bakit yan yung definition as we move on further sa ibang mga provisions ng ating subject at ng Republic Act 11131. Now, moving on class, ganito ang konsepto ng tao. Okay? Ang tao ay nag ng government. Sabi nila, mag tayo ng organization natin, ng government natin. Okay? mag tayo upang uh, magtulungan tayo. ba? Diba? Gagawa tayo ng mga batas. Yan. Okay? However, problema, kailangan natin ng sangay ng government upang ipatupad yung mga batas. Kailangan ma-enforce yung mga batas natin para maganda yung samahan natin. Okay? Now, moving on class, kapag ang tao ay uh, merong batas, merong mga restrictions, merong enforcement, okay? Hindi 'yon mga tinatawag natin guarantee na wala nang magkukomit ng crime. So, naturally in a uh, in a uh, setting of a social organization, meron at meron sa mga membro ang maare na mag-violate ng rules and regulation, okay? Kaya ang gagawin ng criminology, i-identify. Okay? Paano natin malalaman na mayroong anti-social mayroong anti-social law? Paano natin ma-identify na mayroong crime? Titignan natin yung batas natin. Kahit gaano kasama yung ginawa mo kung walang batas na nagpo-prohibit nito, kung walang batas na nagbabawal nito, that is considered as a non-criminal act, di ba? Ngayon, kahit naman wala kang intensyon na masama, ngunit merong batas na nagbabawal sa bagay na ito, then ikaw ay kriminal o ikaw ay pwedeng makasuhan. Sir, paano yun? ba? Diba? Illegal possession of firearm. Diba? Illegal possession of firearm. Okay? Na ang illegal possession of firearm ay hindi kailangan yung evil intent. Hindi kailangan yung masamang purpose. Kundi The mere possession of a firearm okay, Which does not belong to you Or you do not have authority over the firearm You will be okay, charged of uh, illegal possession of firearm Paano yun? Paano yun sir? Okay, ganitong nangyayari ng unang panahon May mga security guard Araw-araw uh, dinadaanan ng kanyang supervisor Yung firearm na issue sa kanya Kasi panggabi lang ang duty doon It turned out that day, hindi nakarating si supervisor or si inspector. Eh kailangan na rin umuwi ni uh, security guard. Ayang ginawa niya uh, ay uh, uh, hindi na niya inintay si inspector, hindi na niya inintay si supervisor kasi tanghali na, kaya umuwi na lang siya. Sabi niya, iuwi ko na lang 'tong baril para itago ko sa bahay, dalhin ko na lang mamayang gabi na mag-duty. Okay? So, ang purpose niya napakaganda iuwi niya yung baril sa bahay para for safekeeping hindi ma hindi mawala doon sa duty niya. Okay, so wala siyang evil thinking. Pero ang problema, merong batas na nagbabawal ng illegal possession of firearm. So while going home, siya ay nakapkapan, siya ay nahuli. So kinasuhan siya ngayon ng illegal possession of firearm. Okay? So uh, nakasuwan siya, so wala siyang magawa hindi niya pwedeng sabihin na wala na wala naman akong evil intent wala naman akong masamang isip kundi maganda yung isip ko dadalhin ko sa bahay kasi baka mawala sa duty ko yung firearm yan okay pero ang sabi ng batas ha ah, merong batas na nagbabawal nito kaya hindi man masama yung ginawa mo in your heart and in the sight of others but in the eyes of the law you have violated a crime. Okay? So, ganun yung class, no? May batas, i-identify kung anong crime ang nakumit or meron bang anti-social act na nakumit na Ngayon, anong gagawin ng gobyerno? I-enforce, aaristuhin yung tao na nagkumit ng crime, kakasuan, okay? Ipo-prosecute, okay? hanggang mapunta sa kulungan. Yun ang magiging reaksyon ng tao. So, isinet na yan ng lahat ng gobyerno kung anong gagawin, if ever, that in spite of the existence of strict laws and strict enforcement of the laws, meron pa rin magkukumit ng crime. So, anong gagawin natin? Sabi ng criminology, i-identify kung sino mga nagkukumit ng crime. Okay? I-identify yung mga possibilities bakit siya nagkukumit ng crime para makagawa ng policy, makagawa ng recommendation upang maiwasan na yung ganong uri ng crime. Okay? So, just like Um uh, say for example, yung anti-bullying law. Di ba? Anti-bullying law. Okay? Ang bullying, lalong-lalong sa Pilipino, likas sa atin yung nagkakantsawan. Di ba? Likas sa atin yung kantsawan. Okay? Pero, napansin nila sa ibang bansa, sa Pilipinas, napansin nila na may mga nagpapakamatay, mayroon nagsususide. At nalaman nila, accordingly, na na-trauma dahil sa pambubuli ng kanyang mga klase. Kaya siya nag-suicide. So, ganoon din sa Amerika, bakit namaril yung estudyanteng ito sa campus nila? Only to find out, na accordingly, he was bullied by his classmates and by his teachers. Okay, because of that, sabi ng criminologist, gawa tayo ng batas. Yan ang ating reaction dyan. Sabi niya, okay, okay lang yung bullying, kanchawan, pero sabi nila, delikado ito kasi pag mayroong na-offend sa bullying, baka yun ang reason kaya siya magpakamatay or yun ang reason bakit siya uh, papatay din ng tao. Okay? So ano yung reaction ngayon ng tao doon? Okay? Huhuliin, gagawa ng panibagong batas or uh, tinatawag natin titignan kung mayroong batas na nagbabawal diyan. Now moving on further, yung mga batas na yan, yun yung trad galing sa ating mga tradisyon, sa ating mga kostumbre, sa ating mga kultura. Yan yung ating mga batas, galing sa ating mga religious belief. Tulad tayo sa Pilipinas, 80% basically belong to the Christian denomination. When I say Christian denomination, lahat ng mga nagsasabi na naniniwala sila doon sa Diyos sa Biblia, okay? So uh, without you knowing cuz na yung mga crimes na meron tayo ngayon ay basically nasa Bible ang mga 'yon. Okay? Nasa Bible ang mga 'yon, pinagbabawal sa Bible ang mga 'yon. So yung batas natin, pwedeng kumuha sila doon sa accepted provisions ng uh, ating Biblia. Doon sa mga provisions ng Biblia, i-adapt nila mga yun. Okay? Sa, sa ating buhay, bawal ang mag-murder. Ganon din ang sinabi sa Bible. Thou shall not murder. Thou shall not kill. Di ba? Okay? Now, again, uh, hindi lamang laws, kailangan merong enforcement para malaman at maiwasan, maridos yung tinatawag nating anti-social acts or violation of crimes. However, kahit gaano ka yung batas, kahit gaano ka stricto yung uh, enforcement and implementation, okay, sabi nga meron at merong crime na makukomit. Kaya papasok ang criminology, i-identify anong crime ang nakumit. Sino yung nagkumit? Sino yung tinatawag natin biktima? Okay? So papasok ang criminology, i-define kung anong klaseng crime. At ano ang dapat gawin doon sa criminal na 'yan, okay? So 'yan ang natawag natin flow ng uh, importance ng criminology. So ano nga ba ang criminology? What is the nature of criminology? Unang-una, sabi ko nga, it is a natural or it is an applied science. Dalawang ibig sabihin ng applied science. Una, it is applied science because criminology can be utilized to prevent and reduce the occurrence of crime. Kaya siya applied science kasi merong pag-applyan. Applied science din siya kapag pinag-uusapan natin yung mga natural laws or yung mga natural concepts, okay? Or mga natural facts na tinatawag natin nag-attribute or nag-contribute doon sa commission ng crime. Okay? Kaya papasok yung mga Other studies natin hindi lang social science to explain okay criminology or to explain a criminal act. Then of course, sabi nga natin na ang criminology ay isang social science kasi nakabase yan doon sa study ng tao okay with his interaction with his society. It is dynamic because it is changing or active. Bakit dynamic or changing? Nabanggit ko na kanina Nung unang panahon, pag nagkakantsawan tayo, no problem. Pero ngayon, kung nagkakantsawan kayo at under the belt yung kantsaw mo, or you are already unjustly vexating your classmate, then pwede ka nang makasuan ng bullying. Okay, so nagbabago. Ibig sabihin yan, may mga activities, may mga behaviors ng unang panahon na hindi sila kinukonsider ng crime. Na ngayon ay kinukonsider ng crime. Meron din, mga, uh, meron din mga crime or meron ding mga crime nung unang panahon na ngayon ay hindi na siya crime. Okay? So paano 'yon? Kasi so, for example, yung kaso ng vagrancy, di ba? Pag sinabing vagrancy, yung palaboy-laboy na tao na wala siyang permanent na tirahan sa isang lugar, sa isang siyudad, sa isang munisipyo, na palaboy-laboy lamang siya doon, noon ikukulong 'yan. Ang kaso niya bagransi. Sabi ng korte natin, sabi ng criminologist natin, eh pag sinabi kong criminologist class, lahat ng involved ng study ng crime. Okay? Na hindi nila nalalaman na sila ay criminologist, na kahit si presidente, kahit si vice presidente, kahit yung mga senador, congressman, kahit si governor, si mayor, lahat, as long as inaalam nila kung ano yung cause ng isang crime, sila ay automatic na nagiging criminologist. Okay? So, uh, dynamic, ah, maraming nababago to address the needs of the time okay so ano yon yung ating sexual harassment di ba dati ang mga teachers nagre-green joke sila di ba nagre-green joke sila sa mga estudyante nila sa mga estudyante nila opposite sex nagre joke sila ngayon hindi na po pwede na mag-green jokes ka directing your green jokes to your uh, employee to your female employee or to your female subordinate or to your female students if you are a male teacher. So, maaari ka ng kasuan ng tinatawag natin sexual harassment. Tulad ng anti-bullying, sabi mo, Sir, kantsawan lang naman namin yon, Di ba? Okay? Sir, kinakantsawan ko lang naman yung kaklasikong babae. Sir, kinakantsawan ko lang naman yung sadyante kong babae. Pero, below the belt yung pagkakantsaw mo. Meron na siyang bahid ng lascivious thinking or bastos na kaisipan. So, pwede ka ng kasuhan ng tinatawag natin uh, kay uh, sexual harassment. Ayan. So, ganon yung klasa. May mga pagbabago sa mga laws natin. No? Kasi nga, dynamics yan. Ang criminology, okay, kaya siya dynamics kasi applied science siya. Kasi applied, sinasagot niya yung mga prevailing and current problems sa society natin. So bukas makalawa, maaring merong ulit mga panibagong batas na dati hindi naman bawal. Tulad dito sa aming city, merong kaming Silent Night Ordinance. Ano 'yon? Silent Night Ordinance, kapag alas 12 na ng gabi, bawal nang magpatugtog ng mga karaoke na malalakas. Kung meron mang karaoke bar kailangan doon sa mga soundproof na rooms nila pwedeng ipagpatuloy yung kantahan, okay? So in your place maaring hindi 'yon tinatawag natin na uh, violation. Okay? Ganon din sa amin, maaring later on ay uh, ia-adjust nila yung violation. Dati 12 o'clock, ngayon gawin ng 11 o'clock or 10 o'clock. So pwedeng ganon. Or maari na pagdating ng panahon ay tatanggalin na yung ordinansa na yan. Kaya yun ang tinatawag na dynamic. May mga pagbabago sa mga criminal laws natin. May mga pagbabago sa understanding natin ng crime may mga pagbabago sa approach natin kung paano okay, masolusyonan ang crime. Mayroon mga pagbabago kung paano okay, matulungan yung mga criminals na hindi na magiging criminal. Kaya dynamic. Now, it is nationalistic or territorial. Bakit, class? Okay, doon sa Islamic countries. Ha? Sa Islamic countries, kapag sa loob ng public place, sa loob ng public bus, Nagkaupo, nagkatabi ang lalaki at babae na hindi mag-asawa. Well, that is already sexual immorality to them. Pero sa atin, hindi siya kriminal. Okay? Normal lang sa atin 'yon, 'yung tinatawag nating mix, mixing of people sa public places. Pero sa Islamic countries, yan ay considered na criminal activity. Okay? Yan ay considered na criminal activity. So may mga bawal sa ibang bansa na tawag natin hindi bawal sa Pilipinas. May mga bawal sa Pilipinas na hindi rin bawal sa ibang bansa. Mayroon mga ibang bansa na kapag ikaw ay naging bisita, kumain ka at pagkatapos kang kumain, hindi ka man lang ano ba yon tawag doon? Yung nag -birth. hindi ka nag -birth. Ah, kakasuan ka ng crime doon na tinatawag natin disrespect kasi parang sinasabi mo na hindi ka pa busog sa nagpakain sa'yo. May mga bansa, no? May mga mga crime doon, okay? Dito sa aming syudad, bawal yung tinatawag nating PDA, Public Display of Affection. Kahit mag-girlfriend kayo, kahit mag-asawa kayo, binabawal nila sa amin yung masyado kayong matamis sa kalsada, sa public places. Delikado kasi baka dadami ang langgam sa aming syudad. Okay? Now, moving on. Ito yung principal division ng criminology. Una, sabi nga natin, papag-aralan bakit nagkakaroon ng crime. At, tinatawag natin, ano yung mga causes ng crime. Pangalawa, pinapag-aralan kung paano nag-develop ang isang batas. Kaya sabi ko kanina, ang mga senador natin, mga legislators natin, Whenever they discuss whenever the uh, legislate a law, a criminal law, they are actually involved in criminology. Kasi yung ginagawa nila, paano magdevelop ng batas is part of the study of criminology. Okay? Kaya bago lalabas ang isang batas, maraming usapin yan. Maraming mga discussion, maraming mga discussion debate doon sa sinado at saka doon sa kongreso tulad ng anti-terror act or anti-terror bill okay na ngayon hanggang sa supreme court ay pinagdidibatian kung okay iko-consider bang mga crime yung mga naka-state down ng na mga criminal activities and of course part ng uh, uh, ng ating uh, ng ating criminology is the study of penology or the study of Punishment na tinatawag natin Okay So criminal etiology That is the scientific analysis Of all the causes of crimes Then Sociology of law That is the scientific analysis Of the conditions Under which Paano nagdevelop Ang isang criminal law Merong kwento yan Merong background yan Tulad ng sinabi ko sa inyo Bakit merong anti-bullying law Bakit yung mga green jokes Nagiging part na ng sexual harassment Okay bakit nagkaroon na ng mga bawsilo natin, okay? So, merong history Pinag-usapan yan. Pinag-aralan yan. Pinag yan. Kung appropriate ba, kung proper ba, na gawin nating criminal act yung isang activity or isang action or isang uh, conduct ng mga tao, okay? Then, of course, as we have said, the study of penology or the study of punishment, okay? From the Greek word pene or from the Latin word poine or uh, peine, which means punishment or pain. Okay?